go! Sana mag-fix mo sa inyong followers, guys. Ito nga mga kapatid. Para namin yan. Para saan yan? Nag-vlog po ko. Vlogger? Awo. Meron ka nakukuha yan? Awo, kaya. Oo nga, no? Vlogger. Ewan yung mga darang sa mo, Ken. Ale? Alin? Huwag naka-uniform yung kamakanya. Ha? Sana ako sa may piso. Maimpes. Maimpes ka pala. Awo. Lala ka. Yan yung binablog mo yan. Kaya sana po. Binabayaran na. Awo. Magkano? Mababa lang po. 15,000 lang po. Makakuha ka na. Awo. Sahod po ito. Buwan-buwan lang po. Buwan-buwan. Ginagawa mo yan. Oo. Kung saan na gusto niyan, nandiyan. Hanggang dyan lang po sa may school. Na? Hanggang sa may school lang po. Hanggang lang. Wala namang pasok na yan. Kaya nga po eh. Awo. Ito, vlogger mo na. Vlogger mo. Ako naman. Ito, ang mataba ka rin. Ang Ayaw yun po yan. Yeah, kunin mo. Yeah. Tago. Ayan, ayan. Kunin mo yun, oh. Awa. Ay, lalo na yun, oh. Ay, patago. Awa. Awa. Yes. Guys, tara, let's go guys. Tara, guys. Guys, tara guys, let's go!
Bye guys. Kaya pala guys, no? Ini ba natin mga ano? Huwag na, kusali. Let's go.
Kasi hindi kaya baboy.